bansa. Tuloy po, Panginoon, maraming salamat sa kalakasan, sa kalusugan na patuloy mong ibinibigay sa pinagkakaloob sa bawat isa sa amin, Panginoon. Patuloy po, Panginoon, ipinalapit po, Panginoon, ang aming nasa Pilipinas. Kayo po patuloy na pag-iingat sa amin. Kayo po patuloy na humawak sa amin, Panginoon. Simula po sa aming Presidente, patuloy po, Panginoon, wisdom at knowledge na gagaling po sa iyo, Panginoon, upang magawa niya, Panginoon, ang dapat gawin, Panginoon, sa Pilipinas, Panginoon. Patuloy po, Panginoon, na pinapadalayan ko po, Panginoon, ang bawat tao sa mundong ito, Panginoon. Bawat isa sa amin, Panginoon, ay patuloy na huwag na magpapatigas ang ulo, Panginoon. Patuloy, malaman namin, Panginoon, kung dapat ang aming mga gawin, Panginoon, mga natira sa Manila, sa bawat barangay, sa bawat cities. Patuloy po, Panginoon, ingatan niyo ang bawat isa sa kanila, Panginoon. Malaman nila, Panginoon, na kung ano yung tama nilang gawin, Panginoon. Patuloy po, Panginoon, pinapanalain ko rin po, Panginoon, ng bawat Kristiyano, Panginoon, nasa bahay man, nasa church man, na patuloy, Panginoon, na nagdadaos, Panginoon, ng pananampalataya sa inyo, Panginoon. Patuloy po, Panginoon, tingin niyo, Panginoon, ang bawat panalangin po ng bawat isa po sa amin, Panginoon. Patuloy po, Panginoon, kayo po patuloy ng mapapulihan at mapasalamatan po namin, Panginoon. Ito po aming gawain, Panginoon, kayo po maitaas, kayo po mapapulihan, Panginoon, kayo po mapaglingkuran namin, Panginoon. Patuloy po, Panginoon, pinapanalangin ko ang bawat isa sa amin, Panginoon, na kayo po mag-ingat. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Amen. Okay, so po pong awitin. He turned it on.
love into my knees and gave himself. He gave himself. Okay, tawagan po natin si Pastor Roy. Romans chapter 8 verse 32 po. Romans chapter 8 verse 32. Ayan, sabay-sabay po natin basahin. Romans chapter 8 verse 32. Romans chapter 8 verse 32. Ready, begin. He that spared not his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things? Siya na hindi pinagkait ang kanyang anak, kundi binigay sa atin. Bakit hindi naman niya ibibigay lahat ng ating pangangailangan? Ang pamagat po ng mensahe ngayon is God gave Himself. Amen. Pray po tayo. Dear Lord, Heavenly Father, again, thank you, Lord, for this wonderful time. Muli makakapakinig kami ng iyong salita. Allow your Holy Spirit to move in the midst of us. Again, anoint your humble servant. Gamitin niyo po yung pagkakataon nito na kausapin ng bawat isa sa amin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. Ngayon po ang last Sunday ng April at ang theme nga po natin at yun din yung message natin this Sunday is about He gave Himself. So, before that, tingnan po natin yung mga message na nakaraan. So, sabi gano'n, vain or not vain. Sa 2 Corinthians chapter 6, nakita po natin dito yung biyaya ng Diyos. Again, April is a month kung saan inaalala natin yung pagkamatay ni Kristo para sa ating mga kasalanan. At yun po yung pinakadakilang biyaya, dakilang regalo na binigay ng Diyos sa atin na possible pala minsan, napakahalaga pero babaliwalain natin. So, paano natin hindi mababaliwala ang biyaya ng Diyos? Napag-aralan po natin, ginawa po natin alliteration, be a member of God. Yung member po ay maging anak ka ng Diyos, maligtas ka. Sayang naman po yung hirap na dinanas ng Panginoon kung hanggang ngayon ay hindi ka maligtas. You must know, you must believe that Christ died for you para ligtas ka. Bayad na po yung kasalanan mo. At kung hanggang ngayon, alam mo lang yan at hindi mo pinapaniwalaan, ang tawag po dyan ay sayang na biyaya. Pangalawa, be a model of God. Kung tayo naman ay mananampalataya na, dapat tayo maging huwaran, hindi huwatan. At pangatlo, minister of God. Lahat po tayo dapat nagagamit ng Panginoon sa anumang kaparaanan at sa lahat ng kapanahunan. Pangalawang linggo, pinag-aralan natin, knowing Christ has risen. Kasi sa buong mundo, Pasko ng pagkabuhay, ang tawag po nila dyan. So, diniscuss po natin yan, di ba? So, sabi ganon, kung alam natin na buhay nagmuli ang ating Panginoong Jesucristo, ano yung inaasahan niya sa atin? Number one, siyempre, yung river God. Yung pagsamba, pagkatakot na may paggalang sa Panginoon. Kasi minsan, takot na tayo sa lahat ng bagay, takot na tayo sa lahat ng tao, takot na tayo sa COVID. Pero hindi tayo takot sa Diyos. Naalala niyo po isang ipinost ko, ang mundo ngayon parang si Pharaoh. Takot po siya sa plak o sa salot, pero hindi siya takot sa Diyos. So, since nabuhay ang ating Panginoon, dapat matakot tayo sa Diyos. Pangalawa, rejoice great, di ba? So, ibig sabihin, knowing Christ arose, nabuhay siya maguli, we have all the reason para mag-rejoice. Di ba? Minsan, saan ka nakafocus? Doon sa positive side or sa negative side. Di ba? Sabi nga gano'n, nagpapasa natin sa post palagi, yung hindi baling wala kang tinanggap na relief, wala ka namang COVID. Diba? Ano mo yung relief kung may COVID ka na. And reach and go. So since nabuhay ang ating Panginoon, dapat ipamalitan natin, sabihin natin sa lahat na nabuhay ang ating Panginoon, may pag-asa, may kaligtasan. So on third Sunday, pinag-aralan natin yung dispensational truth. Makikita po natin dyan yung eternity past to eternity future. Parang comics, hindi pa natin nababasa yung banda nito,
pero nakasulat na. So, ibig sabihin, talagang ang pag-asa natin ay nasa Panginoon. Di ba? So, since nakita natin na nakasulat na sa Bible yung eternity past to eternity future, ano yung gustong sabihin sa atin? Yung pag-asa. Di ba? Siya yung may hawak ng nakaraan, siya yung may hawak ng future. So be it. Kaya nga, sabi ko, kung hindi sinabi sa akin ng Lord na mamigay ng relief, kung hindi sinabi sa akin ng Lord na yung binigyan ng relief, bigyan ng trucks, sharean, well, hindi ko gagawin. Pero sinabi ni Lord, siya may hawak ng future, kahit nasa bahay lang, pwede kang magka-COVID. Kasi ang may hawak ng future ay ang Panginoon. So, pangalawa, peace. So, nakita natin doon sa nandito na tayo sa huling sandali ng church age. Malapit nang mag-rapture. So, meron dapat magmadali tayo. Paano kung bago matapos ang quarantine, babalik na yung Panginoon? Papayag ba tayong walang ginagawa sa Panginoon? So, hindi natin alam. Doon, parang, paano mangyayari yung rapture? Pero ngayon, paano mangyayari yung mga signs sa Bible? Pero ngayon, malinaw ng malinaw kung nagbabasa ko ng internet. Yung one word of religion, yung 666, lahat po yan. Yung lindol, yung ligmaan, yung tagutom sa inaharap. Napakadali ng isipin ngayon. Then, height. Yan ang ibig sabihin ni Pastor Jan. Ibig sabihin, dahil alam naman natin na ang Diyos ang may hawak na eternity past at eternity future, dapat mag-aspire tayo ng higher level ng ating spirituality. Then, punta po tayo sa message ngayon. God gave Himself. Ibinigay ng Diyos ang Kanyang sarili sa bawat isa sa atin. So, sabi po dyan, yeah? Okay. So, God gave Himself. Isang tatlong bagay na makikita ko dito kung bakit special itong God gave Himself. Yung gift na ito. Number one, yung giver Diyos. Di ba? Pag si Presidente Duterte nagregalo sa iyo, parang iba dating, di ba? How much more Diyos mismo yung nagregalo sa atin. Pangalawa, kaya special ito, yung gift mismo, bugtong na anak. Yung buong mundo, binigay ng Diyos sa atin yan eh. Di ba? Sabi nga ganun sa Proverbs chapter 8, what is a man that thou art mindful of him? Ipinigay mo sa kanya yung pamamahala nitong buong mundo na to. Pero iba talaga yung mismong bugtong na anak niya binigay niya. Ang pangatlo, kaya ko masasabing, nabulot yan. Okay, so, pangatlo, napaka-special po niyan dahil yung recipient, ang tatanggap ng regalo ng binigay, mga makasalanan. Yung bang, alam naman natin yan eh, kung magiging honest tayo sa ating lahat, walang makakasabi na, I deserve to be saved. Kaya nga merong awitin, why have you chosen me? Di ba? So, napaka-special po itong regalo nito. At, higit sa lahat, kaya special ito, ano yung bunga ng regalo ng Diyos sa atin? Number one, salvation. Ang sabi dyan sa Romans, focus lang po tayo sa Romans chapter 8. Sabi mo, there is therefore now no condemnation. Wala nang paghatol. Ibig sabihin, meron po tayong kaligtasan. Dahil binigay ng Diyos ang kanyang sarili, pwede po tayong paligtas. Ano yun po yung salitang hatol? Di ba yung makondem ka lang, ang sakit na, ang hirap na. How much more merong culmination, yung talagang maramdaman mo yung hatol. Ba, nakulong ka, sinilya-electric ka. Ito po, impyerno. Pero dahil binigay na yung kanyang buhay sa atin, tayo po ay niligtas. So, pansinin niyo po sa John chapter 3 verse 18, meron lang dalawang klaseng tao. Yung sumampalataya at hindi sumampalataya. Yung hinatulan at hindi hinatulan. Wala pong perfectong tao. Parehong makasalanan, pero merong hinatulan at merong hindi. Ang difference lang po, yung nanampalataya na ibinigay ng Diyos ang kanyang sarili, ang kanyang bugtong na anak upang tubusin yung ating mga kasalanan. So sabi nga noon, bakit tayo naligtas na ibinigay ni Jesus yung kanyang buhay? Kasi nga po, sabi sa Bible, sa Romans chapter 8 verse 3, yung law daw po ay weak. So, kailangan ibigay kanyang bugtong na anak. Ibig sabihin, walang sino man ang maliligtas sa pagtupad ng kautusan. Bakit? Lahat po tayo ay makasalanan. Bakit ibinigay yung kautusan?
Sabi nga noon, ito yung schoolmaster natin, bring us unto Christ. Ibig sabihin, marirealize natin may makasalanan tayo sa pamamagitan ng kautusan para lumapit tayo sa Panginoon. Ang kautusan ay parang dental instrument. Alam niyo po yung bilog na may salamin? Diba? Itatapat sa ipin mo, makikita, uy, may sira, pwedeng pastahin o pwedeng punutin na. Pero hindi yun yung gamot. Para din po ito yung hulo, plumb line. Makikita, uy, hindi tuwid. Pero hindi yun yung solusyon. Para din po itong flashlight, nag-brown out, hinanap mo, uy, kundido yung fuse. Hindi yung flashlight ang ilalagay mo. So, ibig sabihin, yung kautusan, itinuturo tayo na kailangan natin ng tagapagligtas. Kaya nga doon sa awitin natin, kailangan, dahil nahulog sa kasalanan sa Eva at Adan, kailangan mayroong maggawa ng sakripisyo. At ginawa ng Panginoon yung sakripisyo na yan. Number 1, ang resulta nang binigay niya ang kanyang sarili, meron po tayong kaligtasan. Hindi na po tayo pupunta sa impyerno. Sa lahat ng nanonood dito, kung hindi mo patiyak na ikailigtas, alam mo naman namatay si Jesus para bayaran ang iyong kasalanan. Kailangan mo na lang panampalatayanan na bayad na ang kasalanan mo sa palatayaan mo yan. Pangalawa, result of God giving Himself adoption. Na gustong-gusto ko po ito. For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Akala ko po lahat anak ng tao. Lahat lang pala nilalang ng Diyos. Kasi sabi sa John 1:12, magiging anak ka lang ng Diyos, binigyan ka na ng kapangyarihan. Sabi ganun, kung tinanggap mo si Jesus at nanampalataya ka sa kanyang pangarap. So dahil binigay ni Jesus ang kanyang buktong na anak, sabi ganun, tayo ay naging anak ng Diyos. Alam niyo po, parang hindi natin masyadong na-appreciate, pero tingnan niyo po sa ating tahanan. Pag nung maraming bata dyan, pag mayroong nagutom dyan, ang tanging pakakainin lang, aalagaan, ay yung anak. Para ma-appreciate natin, ito yung matindi. Minsan yung anak suwail. Diba? Kung hindi mahal ng magulang yung kanyang anak, pag suwail, di ko ayaw mo sumunod, go. Pero dahil anak, pinoproblema ng magulang yung kanyang anak. Diba? Pwede namang mabuhay ng masarap yung magulang. Yung pera niya, ubusin niya sa sarili niya. Pero pag nagtatrabaho ang plano niya, paano magkaroon ng magandang future ng kanyang anak. Ito po yung ibig sabihin ng binigay ng Diyos ang kanyang buhay, ang kanyang anak sa atin. Tayo'y naging anak. At ang sabi, hindi tayo na alipin. So, sabi ganun dyan, spirit of bondage. For ye have not received the spirit of bondage again to fear, but ye have received the spirit of adoption. So siguro hindi natin masyadong na-appreciate yung alipin. Pero nung unang panahon, pag ikay alipin, napakamiserable ng buhay mo, para kang isang kasangkapan. Ibig sabihin, pwedeng gawin ng kahit anong gawin sa'yo. Pwede kang maglatuin, pwede kang abusuin, wala kang karapatan sa iyong sarili. So the same thing din sa ating spiritual life. Dahil nahulog sa kasalanan sa Eva at Adan, dapat alipin tayo ng diablo. Pwede tayong paglaruan, pwede tayong sirain ang buhay natin. Pero binigay ng Diyos ang kanyang buktong na anak. So sabi ganun, meron tayong spirit of adoption. Pagdating sa adoption, naalala ko po yung kwento dun sa release ng friend, merong isang bata. Nagsashine po siya. Tapos yung isang matanda, nung sinay niya, sabi nang, thank you anak ka, binayaran siya. Napansin nung matanda, tuwing pupunta siya doon, nakaabang na yung bata. Sabi nung matanda, bakit? Nalalakyan ka ba sa bayad ko? Hindi po, para wala po yung bayad niya, di ba? Sinabi ko presyo. Ba't parang inaabangan mo ko? Kakabi niya. Kasi po, sir, kayo pa lang yung tumawag sa akin ng anak. Ang sarap po sa pakiramdam, for the first time na ako'y pag-ala-gala lang dito, walang tumawag sa aking anak. Dahil sa pagbibigay ng Diyos ng kanyang buhay sa atin, hindi spirit of bondage. Meron tayong spirit, karapatang maging anak ng Diyos. Ang matindi, dahil anak tayo ng Diyos, heirs, tagapagmana, joint heirs with Christ. Kung ano yung meron si Kristo sa langit, meron din tayo.
Lagi ko naaalala nung ako'y tumira sa Topacio, teenager pa ako, nung mayroong mga batang ulila. Normal lang yung buhay nila, parang mahirap lang yung buhay nila. Pero, inaalagaan silang maigi. Alam niyo po kung bakit? Namatay yung kanilang magulang sa aksidente papuntang Baguio. Milyon-milyon ang insurance. Kaya lang hindi makuha dahil bata sila. Pero sa tamang edad, magiging multimillionaire sila kasi yung milyon, tutubo pa ng tutubo yun. The same thing with us. Pwedeng hindi ganun kasarap karangyang buhay natin sa mundo. Pero dahil anak tayo ng Diyos, tayo yung tagapagmana ng langit na bayan. And last but not the least, because God gave Himself, ang bunga nito ay glorification. So sabi ganon, for I recall that the suffering of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. Pag sa biglang tingin, yung glory dito, yung kaluwalhatian sa langit eh. Para bang, anumang hirap natin dito, okay naman, kasi pupunta naman tayo sa langit. Pero tinignan ko po sa original text, sa Greek po, galing po ito sa Greek word na doxa. Ang ibig sabihin, dignity. Dahil kay Kristo, nagkaroon ng dignidad yung buhay natin. Bagamat tayo makasalanan, wala tayong kwenta, nagkaroon ng dignity. Isa pang ibig sabihin ng doxa, honor. May konting karangalan tayo. Praise. Merong may pupuri sa atin. Pero I'd like to clarify, hindi tayo nagkaroon ng something na maganda sa ating buhay para maging mayabang. Ang purpose po kung ba't may glory sa atin, sabi ganon, Matthew 5:16, let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Kung medyo may karangalan tayo natatanggap, para magliwanag tayo, maluwalhati ng Diyos. Kung meron tayong mas privilege tayo, may blessing tayong tinatanggap, ang purpose nun, para maluwalhati yung Diyos. Kasi meron tatlong bagay na hindi binigay ng Diyos sa tao. Una, yung tinatawag na vengeance. Sabi po sa Romans 12:19, vengeance is mine, saith the Lord. So, hindi po ibinigay ng Diyos sa tao ang maginganti. Pangalawa, yung tithes, sabi po sa Leviticus, all the tithes of the land are holy, it is to the Lord. So yung tithes, may samba man o wala, hindi sa atin yan. Sa Diyos yan. At pangatlo, sabi ganon, yung glory, sabi niya sa Isaiah 42:8, my glory will I not give to another. So, ibig sabihin, kung nagkaroon man tayo ng dangal, ibig sabihin, kung meron man something na maganda sa atin, may blessing tayo, hindi para makapagyabang tayo, kundi para maitaas natin ang pangalan ng ating Panginoon. Naisip niyo po ba yung Romans 10:28? All things work together for good to them that love God. Dahil anak na tayo ng Diyos, minsan mayroong pangit na mangyayari. Pero out dun sa pangit na mangyayari, makikita natin may magandang plano ng Diyos. Parang yung nakaraang message natin, the darker the sky, the brighter the star. Bakit may Romans 28? Parang yung kay Joseph. Nag-isip kayo ng pangit na bagay, but God meant it for good. Di ba? Naging nasa taas si Joseph at the end of the day. So, dahil naging anak tayo ng Diyos, marami tayong blessing na hindi tayo karapat-dapat. Hindi para magmataas, kundi para mas lalong mababa dahil nare-realize natin napakabuti ng Diyos. Hindi tayo kasama doon sa less fortunate. Mas privilege po tayo dahil po ating Panginoong Diyos. So, meron tayong mabuting tahanan, amen po ba? Meron tayong mabuting pangalan. Amen po ba? Meron tayong mabuting kalagayan. Dahil lang po, God gave Himself. In conclusion, sabi nga, glorification, we are more than conquerors. So bakit napagtatagumpayan natin ang lahat? Dahil po, God gave Himself. The result of God giving Himself, kaligtasan.
Sa lahat ng nanonood, kung hindi ka patiyak na ligtas, binayaran na ni Jesus ang iyong kasalanan. Panampalatayaan mo. Adoption. Dapat ma-realize mo how privileged yung anak kaysa sa alipin. And glorification. Meron tayong honor, meron tayong praise, merong magandang nangyayari sa atin para magamit natin. May turo ang lahat ng tao kay Kristo. Magwawakas po tayo sa isang awitin. Ang sabi doon sa awitin natin, I gave my life to you. Ano naman ang kaya mong ibigay sa akin? Iniiwan ko ang langit. Ano naman ang kaya mong iwan para sa akin? Nagpata ako ng pasakit. Ano yung kaya mong batahin para sa akin? May dinala akong bagay sa iyo. Ano ang kaya mong dalhin para sa akin? Tayo po tayo lahat. Awitin po natin, I give my I gave my life for thee, my precious blood I shed, that thou mightst ransom me and quicken from the dead. I gave my life for thee. What hast thou given for me? I gave my life for thee. What hast thou given for me? Pakiulit na lang. Pakiulit na lang. I gave my life for thee. What hast thou given for me? I gave my life for thee, my precious blood I shed, that thou mightst ransom me and quicken from the dead. I gave my life for thee. What hast thou given for me? I gave my life for thee. What hast thou given for me? My Father's house of light, my glory's eternal throne. I left for earthly life, for one reason alone. I left thine all for thee, as thou left all for me. I left
to remind us that you gave yourself to us, proving that you love us so much. At sa concluding message namin sa buwan na ito, tinatanong niyo po kami, ibinigay niyo po ang inyong buhay sa amin. Kaya ba namin ibigay ang buhay namin sa inyo? Iniwan niyo ang langit na bayan. Kaya ba namin iwan ang anumang bagay para sa inyo? You suffered much for us. Are we willing to suffer for you? You brought something to us. Willing ba kaming magdala rin para sa inyo? As we bow our head and close our eyes, ba't hindi natin kausapin ang Panginoon? Pasalamatan natin siya. Lord, thank you, Lord, for giving your life to us. And because of this, we have this assurance of salvation. We are assured of our salvation that someday pupunta kami dyan sa langit na bayan, joint heirs with Christ. Thank you, Lord, because you gave your life to us. Naging anak niyo kami, hindi alipin. Ibig sabihin, may special favor kami. Ibig sabihin, minsan kahit matigas ang ulo namin, andun pa rin ang inyong biyaya sa amin. And we are so thankful and acknowledge that, Lord. And because you gave your life to us, yung glory na para sa inyo, nagiging kasangkapan niyo kami, Panginoon. That somehow we have more privilege than others. That somehow meron kami mga blessing na sometimes hindi kami karapat-dapat. May maayos kaming tahanan. May maayos kaming pangalan. May maayos kaming kalagayan. And all of this, oh Lord, kinikilala namin galing sa inyo. Thank you, O Lord. At para po sa mga nakikinig, nanonood kayo, hindi mo tiyak kay ligtas. Binigay ng Diyos ang kanyang buktong anak para maligtas ka. But by faith, sa sandaling ito, at hindi ka sumunod sa panalangin, sabihin mo, Diyos ko po, salamat po sa pagkakaloob ng inyong buktong na anak para maligtas ako. Pinagsisisihan ko po ang aking kasalanan. Binubuksan ko ang aking puso. Tinatanggap ko po kayong tagapagligtas sa Panginoon. Iligtas niyo po ako sa araw na ito. Nananampalataya po ako na ang pagkamatay ni Kristo sa krus ay sapat para maligtas ako. Sa pangalan ni Jesus. And all the people say, Amen. Amen. Lalapit po tayo sa pagkakaloob natin sa Panginoon. Sambitin po natin ang ating thanks sa ating offering. Sabay-sabay po, ready, begin. Ako'y nagbibigay bilang pasasalamat sa nakalipas na kabutihan ng Diyos sa akin. Kung sensitive lang po tayo, lagi po tayo may pagpapasalamat sa Diyos. Again, ako'y nagbibigay bilang patunay na Diyos pa rin ang pinakamahalaga sa atin. Sana po, totoo po yan sa buhay ng bawat isa sa atin. Ako'y nagbibigay dahil sa pananampalataya sa hinaharap ang Diyos ang patuloy na magpapala sa akin. Yung message natin last Sunday, from eternity past to eternity future, ang may hawak ay ang Diyos. Ganun po siya kapangyarihan. Ganun po natin siya pwedeng asahan. 2 Corinthians chapter 9 verses 6 to 8, datapwat sinasabi ko, ang naghahasik ng bahagyana ay mag-aani namang bahagyana. At ang naghahasik ng sagana ay mag-aani namang sagana. Magbigay ang bawat isa ayon sa pinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan. Sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. At maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsagana sa inyo. Upang kayong mayroong laging kung kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Shall we pray? Dear Lord, Heavenly Father, again, do isinara ng Diablo ang maraming iglesia. Binuksan naman ng Diyos ang puso ng marami sa Ebanghelyo at sa paglilingkod sa Diyos. Thank you, Lord, for this morning, reminding us that you gave yourself to us. And because of this, we have that assurance of salvation. We have, O Lord, that assurance of adoption and even glorification.
And once again, O Lord, sa mga handog na ibibigay namin sa inyo, hindi po namin ito pagpupulang, kundi pagmumulat pa ng maraming pagpapala. Knowing, O Lord, na wala naman kaming ibibigay na hindi galing sa iyo. Kayo ang tanging pag-asa namin. At muli sa pagtataas ng kamay na inyong lingkod na dinako sa lugar na ito, ikaw at mga po sa amin umasaganang pagpapala, presensya at proteksyon ng banal na Espiritu at ang paggabay sa pang-araw-araw pamuhay sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. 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 Awit puntahan natin. Give all your best. Give all your best. God is expecting, don't waste your time to be blessed by Him. Today is our chance, there's no repeating. We can't recapture the wasted years. So give it right this time. Honor God through our offering. Don't make Him sad this time, it's our loss, not His. His words are true, believe them in faith. Blessings He promises to them who obey. He's given His all, what then have we given? It's not time to waver, not time to delay. So give it right this time. Honor God through our offering. Don't make Him sad this time, it's our loss, not His. So give it right this time, this time. Thank you very much po. God bless po sa atin.